minsan nakasuot ng mga malalaking damit. Tsaka, napapanood na rin mag nagtitiktok ako. Makaka-face mask na rin ako. Kasi may ubo at sipon. Tsaka hatching. May ubo sipon ako. May ubo at sipon ako guys. Tsaka abutin natin itong ubi na to. Kasi malapit na tayo eh. Tsaka magpapahulog tayo. Kung alam ko bakit ginagamit na pag ano. Kasi guys, malapit na din tayo naman dyan. Naman, diba? Malapit na tayo. Yung mga tugtog. Tsaka pag natapos ka to, ikakat ko muna to para matapos yung oven na to. Wait lang. So, ayun guys, papa-face mask para ako. Let's go na. Tapusin na natin itong oven na to. Guys, konti na lang maabot na natin. So, konti na lang guys, abutin na natin. Ikakat ko muna to, tsaka punta tayo sa tayo. Bye-bye. Guys, ito na. I'm going to base. I'm going to here. So, ayun lang. Bye-bye. So, ayun lang. Bye-bye.